Yun, good morning mga kaibigan. Magandang araw sa inyong lahat. Napakaganda ng umaga. Ayan. Ang laki ng hubasan. Ang laki ng low tide. Ngayong umaga magpupunta ako sa laot. Titingnan natin yung nilatag kong dragon bubo. Sana marami tayong mahuli. Habang papunta ako doon, nakita ko si Buboy. Ayan oh. Kararating lang galing sa laot. Nang lambat yata siya kagabi. Lapitan natin kung anong huli niya. Mukhang marami siyang huli ah. Boy, ano huli niyo, boy? Ano kaya huli niyan? Yun, shout out kay El Mendoza TV. Shout out sa iyo, kaibigan. At kay Sandy Oragon Official. Yun, kaibigan, pag may time ako, pupuntahan kita. Vlog tayo. Madami? Ano huli mo, boy? Tulingan? Wala naman tulingan dito sa atin eh. Pampano? At kay Janry. Shout out sa iyo, Janry. Nasa ibang bansa ka. Nakakalimutan ko yung apelyido kasi nawala yung lista ko eh. Comment ka na lang uli. Shout out sa mga taga Sorsogon. At yung nakadilaw na bangka na yan, shout out sa iyo. Pogi. Boy, ano yan, boy? Naglambat kayo kagabi? Ha? Madaling araw? Ayan si Buboy oh. Pambihira. Bigatin mo na. Grabing isda yan. Bigatin mo. Oh syempre, di na muna ako magbabatak. Kuha mo lang ito kasi baka na naman sa munyo. Dali nyo. Boy, saan mong lugar na dali yan? Ito na nga parang dito to. Diyan lang? Malapit lang pala. Yun. Diyan lang daw nadali ni Buboy. Kanina madaling araw sila lumusong. Batak sana kami ng bubo trap. Pero nakita ko yung gipaw nito kaya lawlaw muna. Kasi yun. Bihira lang tumagdag sa dito sa Sorsogon. Yun mga kaibigan, bihirang-bihira lang kasi to pumasok dito sa amin sa dagat ng Sorsogon B. Galing yan ng Pacific sa bukana ng Magallanes. Kasama mo pala yung Poging Milenyo. Kaya pala swerte kayo. Kaya pala swerte sila, parehas pogi. Uy, ano man? Tira. Grabe mga kaibigan oh. Jackpot ang huli ni Buboy. Swerte talaga tong bangka ni Kabayan, boy. Ah, swerte. hindi swerte. Swerte yung swerte yung naglambat. Yun, napakaraming huli ni Buboy na isda. Ayan, halos na mumulupot na yung lambat niya. Mukhang hindi na ako makakapagpandaw ng aking dragon bubo trap. Kasi tutulungan ko na lang si Buboy nito. Tsaka kung may time,
ilalako ko na lang to para maging pera. Kawawa naman yung partner kong puging buboy pag hindi ito naging pera. Para may makadit ngayong Pasko. Siyempre sa panahon ngayon, mga magkakaibigan nagtutulungan. Kaya, yan, tutulungan ko siya, ilalako ko yan para maging pera. Para madagdagan yung kapugian niya ngayong December. Yon, tulong muna, kaibigan. Yan, sige. Wow! Napakadaming isda. Laulaw na. Dami lawlaw! Grabe! Nako. Sakob talaga. Din. Pag ano may kasubang di pagbatak mo ng bubo tulad dararaw sa ano. Sa ilaw. Burabi. Ito pa pati sa bubo, iguman. Ang mga lawas. Oo, nagdadararaw nga Sanay ni. din. Ay, kung sa lawod. Ang sirit ako niya di pa. Wala si Balbuna. Magalon, import book. Ano, pabiltada pero may ganyan, ano mo. Unsi ay nadarak. Unsi yan cheese. Daw ito ng pangundan mo. Nabantag init yun yung takat ko. Ang pango, saan, lawlaw? Galing ko na rin. Dapat yan eh. Mo, talimog mo. Hindi ko. Dahil ano kayo saan? Ang irarom pa yan. 14 na. Baso yan ha. Dahil nakabindawi. Madali ito. Huwag-huwag nilang ito. Ang unsi na yan cheese. Namuti boy ah. Grabe yan. Ako na nga taga siguro. Madali naman. Padawi yan. Isa bukat o. Dapat pala numero 14, no? Ito niya si Brad mo sinabihan ko. Para hindi mahirap tanggalin sa lambat. Tapos makita dito. Ubus ay mong payulin yun. Ubus yung ulo kanina nyo. Pag kita ano, pag lusot na, Lusot na. ano na, Oh, biltada na. biltada. Umano, sa iko ba daw, linyo na, pinagkikimig-kimig na. Sa ason may bulis. Pag ariyan niyo, ano agad lambat? Naghiruwag-hiwag na? Huwag gumagano. Kaya pa pungot yan ah. Sabi ko kanina ito. Sabi pala niya ano, ang babatak na kami upat na. Yan, nakop may siguro ng kilo, bubo, upat. Sabi ko ano, mabatak ka, diretso sabi. Tumiskwila ka ba ba? Ha? Ito yung gumin na law. Nagarat ko hindi sa una. Sa una, tapas. Magkaba. Ito kikimayat. Sila lang pero. Kung 14 din, kung siniga, kung wala, tawag niya sa lagar ko yun, no? Bama. Wala na. Parang, ano garo nga? Para mo may lawlang. Siyempre, madaling araw ka pa umalis. Di alam ko na. Ibiyang si Manong. Alam kong mangingisda ka eh. Kaya nagdala na ako ng ano, camera agad. Kasi kung wala kang huli, di diretso na ako magbabatak ng ano, bubo trap. Eh may huli ka, di Drag ko, oh. Nakunta. itinda ko na lang to. Sabi ko nga bilit yun, ano, maulit na kami.
Karoon. Ano ini? Yung pugdircho ini? Di ka na kaya makadakop na. Di mo pug na, ano ka makadakop? Anong ano? Di yung kalintay mi pala mo din minsan. Ang testing mi. Pataw sabi ko, Grabe na. ang grabe nagdadawi. May umagi na pangun. Nagruluksuhan ba? Pagbata ko, ito na. Tama-tama po yung kung makarami na yung ano abanti ko na. Oh, di ka na diretso ka na, di ka na mabatak. Hindi na. Para maging pera yan. Ano ta, sariwang sariwa. Mga 20 kilos. Yung mga 100 kilos yan. Di pa nga isa manata ni pupunta. May 100 kilo to. Huli mo. Hindi ko kayaning ano to, ilako. Mga hanggang 20 kilos lang ako, boy. Tinda karon. Tinta mo. Lako. Titinda na lang natin. Ano ba yung tinda? Parehas lang yun, Tagalog lang yung lako, Sarap na tinira ni Manong ng pangun. Utura pupuklit, matira pa yan. Nakakarag pa lang yan. Boy, habang maaga pa, ang iba nito dalhin sa pier. May nagbabakal sa pier. Para law-law. Hindi ata ako May siya may garo. Ha? Ihulog mo na ito. Hindi, sa ilalim. Diretso pa niyo eh. Ay, siya ka pa kayo nabi kanila. Sa tinasan, deliver ninyo. Utang mo sa lata. Lata. Bawang nito ang mga lata na lupa na narabriyan. Ang train nyo tatira pa ta? Ano? Mabutan na, grabe pa kung pakaradi din higop sa dalagan mo. Parang magasuy sa inda. So, takay na likos, punot naman ini. Ano yung mas nakul yan, natulo na banata na yaw na diyan. Hindi sinipan naman. Pinilid ha. Nakaagin pa yun na ano? Na adlaw. Pero, ito pa sa lawod. Ito na pagtinda ni Bibi din. Nasabihan na si Bibi. Pero, sa lawod pa. Lawlaw na. Grabe lawlaw naman na. Pangin. Sa lawod pa, insan. Kaya pa. Guru ko. Mahirap tanggalin kasi ano, Ba na pagka ano nilo kamat ano? napuputol yung mga ulo. Pero kung 14 yan, iwawagwag lang yan. Sila. Ano, marami kang huli? Marami. Ano? Limasag? Sag. Ito huli ni Boboy. Sikat-sikat ang mga tayo na kung guwapuan tayo madami naman. Bayani. Yung bayani biling pag tatangkas ang puti ko. Hindi ka naman kayo Angkas ng payo. Oo, ang tangkas. Panira na lang. Barda na. Hindi naman maiwasan yan. Bubo may kaito, grabe kaitong dawi na lawlaw. Kasag kaito sa ingura. Natako talaga siya ng Rodis ito. Ha? Bo, ano mo kung kilo? Grabe na pa. Kung makuha sa parang lawlaw. Sampangan ko na yan. Kaya pala boy, Yan, mahanap yung kilo. dami nyo huli lagi sa bubutrap nyo. May daya kayo Hindi, kaso baka na Pumapain sila mga kaibigan. Nagpapain si Boboy sunod may bubong sa bubutrap niya. Kaya lagi sa maraming huli. Tawag dito sa amin sa ganito, lubot-lubot. Di naman to kinakain ng popular. Pero pwedeng kainin. Kaso hindi siya bistado. Comment below kung gusto niyo magkaon. Pero Kinakain naman talaga to dati. Ngayon, mayayaman na natin mga tao. Ayaw na kumain ito. Dati, sinasawag namin to sa gulay. Gulay na papaya. pero may hindi na kubot tayo sa angat. Ano nga na? Sige lang. Maaga pa naman. Wala pala city. Hindi
Tinabakalan, laulan para Mga 2 balde sa akin. 40 kilos. Oo. Ang tuda. Di na ako magbabatak. Bukas na o kaya mamaya na pagtaob. Isang ano, ihawon may tiro nga. Lagta, iyawon ta. Maraming daw daw. Oo. Pwede yan. May sopa. Ito. Oo. Dahil hindi pa ako doon sa Binti. Maghapon na naman dito sa Moma. Dagat. Dagat. Naghapon na naman yung tugang na si Bayan. Puro pa yun ito, ang bilhin niyo. Oy! Kadina ka mo taplat na oh! Lahat na ayaw. Plat na sa lawlaw! Lawlaw! Grabe oh! Iyo, matinda nga na oh! Di na ako mabatak! Di na ako mabatak! Sigurado na ini. Pagbatok mo, lalo pa sigurado ka sa... Tara, dahil ko man ni kaya! Dami! Pwede lang niyo, ta. Ako naman. Adi may saro na na banata. Dami, napuruan ni Buboy! Ay, ito. Ah, Ay, ito pang cake. adi may saro na oh. Napuruan ni Buboy! Unsi. Tuon nga si Manong oh, dahil pa. Dito po kung ito. Dit ka ito nadali. Uy, nawalan ko na ako. Nagtira na, yaw ka rapid yan. Grabe ni! Sa Rubanyera ni! Parang kita kayan. Parto, ano yan? Di po rin. Lain na nga si Budli. Yan o. Yan o na. Hinalian na. Mahulad mo lang sa... Ano? Paglikusan. Kaya no. Kaya ko sa tunga. Baka din ruwag sang No. Ayan yan! Kakalaglag na! Tapos lang inaunsin. Pero, madali na lang ang tracing yan. Yun na yung bigay. Kung 14 sana boy, ano lang ini, sige lang kanyo. Oo. Kaya mag-iipot tayo mga teknakolsi. Magayon ini. Ito ka man, 14 ito. Portos na oh. Malabutin lawlaw mo niya, 1,000 kilo. Sinsi. Yamang kita kay. Ay, Isang ribong kilo. Nasa 15 kilo kami. Ba pamasahe man silda? Oh, 20. 20 pa 40. Kaya balikan. Yung nalis ang takos. Oo, 30. Kaya makita ko pa ng lapgap. Dai. Kahapon pa. Lahat. Ha? Ay, lapgap dito sa gilid. Ay man. Kung inanungahin kami kato na lalaki ng parang dito. Ay, sabi ano yan? Grabe. Ulaw-ulaw. Tuto pa ang ikot sa umidar na pangke. Kauro ka rin kasagta. Raw ko kumi mag-income ang dikit diri. Kasaling ko ah. May aga pa man. Sabi ko na ko na uwa. Ha? Ayaw, pag ako kasaya. Yan, naman siya na. Tapos ang inaunsin. Bakit ang Saan na sa ba natin ini si mo? Sino may saro na lang ni. Oh, ang bisik 14 ang daraw. May darayan na Ano yun, nasa iraron boy? Napangki. 14. Ah, yan, may dahil yan. Masi-masi ng may buhay. Dahil yan. Di ba yung puto ng pangki, eh, sa sira. Dahil madali yung pwede mo niyan digs, ba't labaso pa? Ala. Oo, tatapos. Kaya sa mga tangere, lawlaw na. Laulaw na kasudma, masabi. Ano to, sa tangere yan, lawlaw na. Hindi na sa presyo. Bagsak mo na. Bagsakan lang yan. Kapalaw. Yung tigil ba Patalabing tayo? papakala lang mamisong kilo. Kaya Piso saro, pabakal mo. Yung mabalag ang piso saro. Sabi mahalo. Wala sa ito yung pangbatak? Papa? Uli yan. Para lawlaw diyan. Timo na nga liwa ko. Bata ka rin kita ninyo ang bubuta. Alin, diretso na saan? Gilbert? Gilbert? Ha? Pero din ang ating Gilbert. 5 kilos. Yung ulo daw. Pagtuso na. Rabag mo na. Pambira ka ng unog-unog dyan. Si Benji, maghapon naman hindi sa mawang. Kaya pa si Tugang niya si Brian. Maghapon naman hindi sa dagat. Nagdaan ako, mga pangitag lawlaw.
Mapangki pa na yatin ako. Kapag ka pa yung niya. Hindi makaruyag mo sa kumpat. Maski. Pang iwakarayag na ay pag naglukso. Talaga kung Yan, mga kaibigan, namumroblema si Buboy. Kung paano tanggalin sa lambat. Nagkakaputol-putol yung ulo. Ano yun sa ibabaw? GC yan? Kaya pala ano, tatanggal yung ulo. Kung 14, wag-wag lang yan. Buti na para sa ilaw itong pangkong daho. Magayin uran diyan na nagpura. Dahil napuruhan mo yan boy, tamaaga. Ngunyan, waragas na yan. Di may yaon ra ko pangon. Ron. Di ba ganhipon naman pangon? Yaon ko nagpakang guno na. Jesus. Di mo maintindihan na pag bagong liwanag na ay bagang uran. Uyan mo. Ararat. Oh. Ararang grabe oh. kung saan nabigay ka yan, yun madali. Diit. Adin. Para kurugay pa ng tunda ho. Tagal maubos ah, boy. Dalawang banata pa yan. Bagay, maaga pa naman. Tayo daw inuwa. Law daw. Engineer. Ay mo rin ha. Ayun sa bata. Raw daw ni lang. Perfect. Sa puro hindi naman nag pero ang adlaw niya kung today madawi. Utaw ha. Pag niluktok mo, may adarag ng pang. Daw mo duwat eh. Crazy. 14 lang. Ay 14. Hindi mo. Nalutan. Nganing ano, madali halion. Pagpauli, nilog lang sa ay dito lang sa Kabado. Parang nung kabado. pilay-pilay si Gilboy. Dito makat yung bang tanong. Sugon nga. Kabado. Maluya para rin. Sabi si Gilboy. Ito na pag-iikot dito. Kagam mo katon para ano, matansyan para demon. Nakukulba na kasi uwaton. Sige ano. Hatod mo si Garong. Ninyo. Sayang ko na pangki. Bumalik ka to. Ayun, para maging kwarta yan. Para maalin gram. Pagali yan. Mapagali yan kung di maging kwarta, mabulad ka mo kayan. Problema. Problema yun. Parang nanumay ka na yung makaruyog pangki. Nakasira ka mga. Tinitinaya, pagliwanag kayo. Na, matangko na nanong. Sasabyan sa pirang para bakal pala. Matrakusan lawlaw din sa urian no. Ay sa, ano ka doon? Salamat na ihabo. Makawala. Kapili na lang diyan. Hindi yung tsagaan sa pir. Ang gatos piso na rin bagay. Puro pa bigyan. Pili sa durduran ko boy, kaya awon ta. Siramon yan. Yawon. Man, sa gilid sa dagat. Pugi. Swerte talaga si Poging Mirinyo. Kita mo naman. Daling araw pang alis. Nakajakpat na agad ng isda. Nagmukhang lubid na yung lambat nyo ah. Si ano ay sabi si gitbit ako mating mo. Yan, hindi. Ako mating mo dambi. Ang delikado naman. Pumayta na kahal ito, Los. Maluwa yan. Sa hikot lang ito. Lain to sa bakal. Bakal ito. Kung sa bakal, ay, awat ng sinta. Dahil malutik kilyabi. Buti na yung piano sa cheese. Pira niyo si Mano. Jackpot si Buboy. Ang swerte talaga. Kusa lang dumadapo. Bigla na lang dumadapo. Ano boy? Samantalang nung naghanap tayo ng hipon eh. Karating na tayo sa kabilang ibayan ng dagat. Wala tayo nahuli.
Kaya tao sa'yo yung natatabi. Ito yung madawin daw lo sa luho. Di mo madawi sa gisi. Ay, sita. Malusot. Di mo makita nagluto. Oo, di madawi pero malusot. Sa gisi, sa aram ninyo, mga panggisinda. Palikot-ikot nga ganyan. Hindi, karumboy na. Karumboy. Hindi mo unggoy. Ang tawag na nita katulsi. Wag-wag lang. Huwag ko na kayo, ikin mo kayo. Mapapadali tayo. Ito yung NTR. Okay. Sarap na. Pero may natako man ha. Ang duwa kayo na pilaso, uto sa latas na rin na. Lapit na boy, matapos. Tapit na magulay ka mimidin yun. Kaya matapos sa inyo yung kulay ganyan eh. Dito may minyo. Kulay na yun. Ayun, bulilan kayo nini. Boy, Garcia, ikaw guys, anong wala? ayun na yung pagbatak. Diyan na, tapong pa man. Baby, sayo ko ito pagkik. Bahala na kayo, diyan nanay yan. Ay may magugok. Walang pa niya. Loyal yun ano ko. Ikaw. Ay, di ako naka. Ano talaga? Malaki, ihawin natin. Hindi ako nakapasan, talaki magubat. Alam ni Buboy ang diferensyado. Sarap, ilaw. Ayos na, malapit na. Kapag yapon. Banata yan. Pero pa? Taro. Taro. Yung anda ko lang daw. Hindi mo sila makaroy pang iyo. Ha? Hindi mo makaroy. Eh, ito nakulong ko na amag ha. Dahil ka tiaw. Kaya mo ng pang, oh. Para na. Kaya na, ang pagal. Pagal. Para na. Yun mga kaibigan. Dahil sa sobrang dami ng isda na nahuli ni Buboy, dadalhin na lang namin sa pier. Kasi baka nandyan yung faktura ng sardinas. Kasi kung ilalako ko ito, hanggang 2 timba lang may ilalako ko nito. Kasino lang naman yung sasakyan ko motor. Subukan namin sa pier dalhin. Habang maaga pa. Sana akutan natin. Yun mga kaibigan, dito na tayo sa pier. Tatanong natin kung saan yung bibili. Daming nakahuli ng isda. Oh, yan naman! Grabe, jackpot! Jackpot! Jackpot na naman kayo! Tagpirang kuha diyan. 300. San? Ang tab. Ang tab? Boy, 300 daw ang tab. Gilida na yan, hindi. Ay, nagkuha diyan, ay. Ayan mga truck. Ayan, truck. Ulan, bulan. Patisan. Grabe huli nyo, no? Kulon na yun. Yung mga kaibigan, ang daming huli nila. Ayan mo po siyo, ayan. Ulit siyo. Hello, grabe. Salahud ha! Sino? Grabe. Ano ba? Ano yun? Ayaw. Para
Kuya Neno! Ano ito? Dagsa talaga ngayon ng ano, isdang lawlaw dito sa ano, sa Sorsogon Bay. Tay, kaway, tay. Sama ka sa vlog ko, tay. Baka may babatiin ka. Wala. Wala. Yung maraming tampan. Daming tamban. Mukhang ginakpat nyo na naman. Lawlaw naman pa ito rin. Lawlaw na naman. Grabe yan. Ali, napalo mo sa bayo para makita ka. O baka may isa shoutout ka, kaibigan. Sa dami ng huli nyo. Grabe. Grabe yan. Ayaw. Kaway. Hindi. Nagkuha ka lawlaw? Ha? Oy! Kakailin mo raw, bahal sa kanyo. Kuha dito ng lawlaw, be. Nagkuha kayo? Ito. Sasakayan. Masarap manda. So yun mga kaibigan, ito yung kukuha ng daldala namin na ano, na tamban. Na isang tamban yata yun. Boy! Siya na, ininamak pa ako. Sarap na tab. Nasarap na tabihan. Yan, sinakala nila yun eh. Sinakala nila yan. Ayaw kayo magkuha. Grabe gusto ito. Tapitan natin tong isang ano, isang malaking bangka. Ano, madami? Marami rin yan. Ito, napakalaking bangka, puno. Punong-puno. Ura ka na lain ho. May bagis na kamo kayan. Wala kayo doon. Kaya mo. Ano mo yun? Wala, laso. Kaway. Kaway mga kaibigan. Jackpot naman eh, masaya. Kaya kayo rin, panubakan. Biyaya, bigyan ng ano, may kapalo. Oo, biyaya. Biyaya. Pumasok na naman dito sa dagat natin yan. Sige. Boy, pasok mo na isda natin, boy. May tugon na kitang ilaugan. Itulong ka na lang dyan. Para makatira. Eh. Pasok muna natin yung isda natin para maano na. Siguro tulong kayo. Sige na, pwede na yan. Pwede na yan. Nakaralam na yan. Ano
Ano yan? Ano may gano'n? Sino? Sino? Ay, siluwa. Haliwan mo ito. Right. Ito ka na, Diho. Tayaw na sira sa prowa. Kulang pa yan. Ito baga kita ito. Ito. Dahil. Dagdagin. Dagdagin nyo. Dagdagin na. Tapon na. Dito mo naman yung sa gilid. Ah, dito na. Right. Tama na yan. Sige pa, dagdagin pa. Niho. Kaso, pangkilang. Pangkilang na baba. Tama na yun. Dagdagan pa niya. Kulang pa ini, Prime? Ganyan. Ilan mo? Grabe ang hulihan ng ano dito, tamban. Halos lahat ng bangka, jackpot. Wait, plano nga na kita sa Rapalde. Yan mga kaibigan, nakaisang tab tayo sa dala nating mababang lambat. Ito yung ano, napakarami ng stock. Deliver na. Ibigan, videoan mo kami. Oo, nagbibigay sa loob. Yun. Sama ka sa vlog. Baka may babatiin. Shout out sa'yo, baka may babatiin ka. Wala. Yun mga kaibigan, nakabinta na tayo ng ano, ng ating isda. Medyo nakaisang tab tayo. Kaso bagsak ang ano ngayon, ang bilihan kasi sa sobrang dami ng isda. Ayan, may bagong daong pa, napakadami rin ng dalaw.